Good morning mga kabalikat, kamayat yaka po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Bali, ang topic po natin ngayong araw ay ano ba ang dapat gawin kapag ayaw umistart ang ating sasakyan. Siguro hindi nyo na itatanong, ang inyong lingkod ay matinik na siramiko po. Kaya wag na po nating patagalin mga kabalikat, umpisahan na po natin. Bali, pupunta tayo dun sa sasakyan ko. Ito mga kabalikat, sakto ayaw nyo umandar, kaya uumpisahan na po natin. Bali, tatlo lang mga kabalikat, tatlo lang yung kailangan natin gawin talaga. Unang una talaga, pag ayaw umandar yung sakyan natin, i-check po natin yung i-check natin yung pressure ng gulong. Ito, ang ingay nito ingay. Yan ang ingay i-check natin yung gulong mga kabalikat pag ayaw mag-start talaga. Ayun. Bali, dapat talaga pantay yung pantay yung ayun. Bali, dapat malangaw talaga bagong ligo pa naman ako. Saan na yung ko? Bali, unang gawin natin mga kabalikat, ulitin ko, i-check natin yung yung apat na gulong. Dapat yung apat na gulong natin ipanta-pantay ang hangin. I-check natin. Ayun mga kabalikat 32. Ayun, 32 mga kabalikat. Isunod natin yung sa likod. Bali, tatlo lang mga kabalikat, tatlo yan. Unang-una, check-upin natin yung yung pressure ng gulong. Ayun. Ay, Diyos ko. Ayun, 32 din mga kabalikat. Ayos din to. 32 din to. Ayun, na-check up ko na yung dalawa. Dapat pantay yan. Ayun mga kabalikat. I-check natin yung isa din na gulong sa likod. Ayun, dapat pantay yan. Ay, ayos, puro 30 to. Ipapakita ko mga kabalikat para sigurado na 32 talaga siya. Yan kita ba mga kabalikat, yan 32. Diba? Hindi tayo pwedeng magsinungaling kasi siramiko tayo Dapat lahat ng sinasabi natin ay totoo talaga. Yun. Isunod natin yung harap. Ito. May dito, may motor Yan. May motor tayo dito. Motor ng kapitbahay. Baka mapasa ako Dito yung tambotso nyo. Ayun mga kabalikat. Ito na yung panghuli na gulong. Yun. Ayun, 32 din mga kabalikat Silipin nyo. Kita ba? Yan Ayun. Yun yung pinakauna mga kabalikat. Dapat pantay lahat yan 32 na, di ba? Pare-pare yung 32. Ang next natin ngayon, i-check natin yung i-check natin yung side mirror kung pantay. Kasi naka-connection yan talaga sa makina. Ayaw mag-andar yan pag hindi pantay yung natin, yung side mirror. Dapat i-check natin din ito. Di ba? Ganyan, di ba? Pag ganyan, hindi yan nakapantay. Hindi nakapantay, dapat ipantay natin. Yan Ayun, pantay na yan mga kabalikat. Ipapantay din natin yung isa para mag-start yan mamaya. Tignan nyo. Mga kabalikat. Bali, ito yung pinakaunang tutorial natin ngayong buwan. Ito din mga kabalikat. Ito yung nasa kanan na side mirror natin. I-check natin kung pantay din. Yan, di ba? Pag ganyan yan, hindi pantay, ayaw mag-start yan, kaya pantay natin yan di ba? Nagpantay na, di ba? Pangalawa na yan, di ba? Pangalawang step na yan. Unang-una, i-check ang apat na gulong. Pangalawa, i-check yung side mirror natin kung pantay. Yun. Ang last ngayon, i-check natin yung i-check natin yung stereo.
I-check natin yung stereo. Kasi yung stereo, doon manggagaling yung ano, yung command. Kasi may sasabihin yan eh. Bali siya yung magsasabi para parang may kunyan mga kabalikat, may ritual. Kailangan ng ritual bago mag-start talaga ang sakyan. Ayun, ito. Ito yung pangatlo mga kabalikat. I-check natin yung ano, yung stereo. Kita ba? Ayun mga kabalikat, yan yung stereo mga kabalikat, yan. Yan mga kabalikat yung stereo. Yan, dapat bubuksan natin yan. Kasi yan yung pangatlo talaga, dapat mo siyang buksan. Pag binuksan mo to, ito kasi yung stereo mga kabalikat, connection yan dito. Konektado yan sa susian tsaka makina. Yun. Ibubuksan natin tapos pakikinggan natin ngayon. Pakikinggan natin kung ano yung sasabihin ng stereo yun. Yan mga kabalikat, pakinggan natin. Mag-move on ka na Sam, ayaw na sa'yo. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa kanya, masasaktan ka lang. Ano bang ginagawa mo? Ano bang ginagawa mo? Huwag kang magtiis, marami pa namang iba dyan. Banggitin mo na ang code na ito para mag-move on na ang sasakyan mo. Ang labo nyo, girl. Ang labo nyo, girl. Yan ang code. Ayun mga kabalikat, narinig na po natin yung sinabi ng ano, stereo. Sundan daw natin yung kumanya. Bali yun yung sasabihin natin na dasal o ritual. Isusubukan natin kung mag-i-start siya mga kabalikat. Tara. Ito. Ayun, ipatong ko dito. Tapos subukan natin mga kabalikat kung yung sinabi ng stereo talagang totoo yun. Yun ang babanggitin daw natin bago natin i-start. Yun mga kabalikat. Ayun. Bali, ang sinabi mga kabalikat ito yung sinabi ng stereo. Bago mo startin, banggitin mo to. Ito lang. Lagi ko dito para kita. Yun. Kita ba yung susian yan? Yun mga kabalikat, di ako makita. Yun. Ito yung banggitin natin. Bakit ang labo nyo, girl? Yun! Tama. Tignan nyo, nag-start. Tama nga. Ayun mga kabalikat, sana nakatulong ang tutorial na to. Yun lang pala, banggitin mo lang yung bakit ang labo nyo, girl. Tapos sabay start. Yun. Salamat mga kabalikat. Abangan nyo yung episode 2. Balik ko lang to, episode 1 lang to eh. Marami pa akong ituturong tutorial. Kaya yun, bagong ligo pa naman ako, pinapawisan ako. Kaya salamat, abangan nyo mga kabalikat yung part 2 o kaya episode 2. Salamat, bye bye. Dati panahon nating dalawa, kapag naaalala, pumapatak ang mga luha. Alam ko gaano mo